From the Queen City of the saktong hisgutan lang pagkahiay sa Cebu. Ang lugar di kailangan magnilalisay, busabay pag hinang-hinay diri sa bakang talisay. Kay gahi panig sa gahi, murag si Kato Dalisay. The Queen City of the saktong hisgutan lang pagkahiay sa Cebu. Ang lugar di kailangan magnilalisay, busabay pag hinang-hinay diri sa bakang talisay. Kay gahi panig sa gahi, murag si Kato Dalisay. Sa talisay libay, maong karunga ang pagtrato. Di militeral nga batang basta lang may Kemudian nabos dito. Iya, Mati ka pa eh. Bos, Asa man si General Rudy? kanina to ba mo sila nasa to? Nason? Oo, nasa sila. So, piliin nyo, nanabot ako. Sige, tuloy lang. Kami, boss. Oh. Tapi sinista. Iya. Ibo magpunta daw kung sa may piliin. Minggu sa. Salamat. Naapa na dugan. Lagi mayo. Sama-sama. Mau ipatawag ka. Naapa na dugan ni Mayo. Bisa. Bista. Sulti ko no, may akong paminaw. Suma sa ating informasyon. Huwag kang siya. Sa tinood, huwag mo sila. Pero ipakita ang iyong pagkasinsiro sa mga panalaman. Ako noon, pagdawat ako sa trabaho ngayon nga, huwag kong ipuan sa lupa. Bawal sa Ginoo. Ang akong ipuhan, makatabang ko sa kumpanya. Lagyan nimo. Hindi lang. Ako nang may bawaan, kay di nila kay usad duha ka tao ang tuyong sa mga palibot. Ipakita kung sa kasinsiro sa mga trabaho. Maura na mista ako pa ngayon nimo. Okay. Huwag problema. Kaya ko gusto trabaho ang Ginoo. Ang importante na ko, maayo ko. Bisag asa ko magsulod. Hindi ko sa Cebu City. Lagyan ko sa Manila. Naay mo dahil na tungod sa kumpanya. Mayo ang isa. Sige. Oh, Kaloy, Ikaw basta yan ako diri. saan ikaw galing man? Di pagkabot ako ikan kuskurya. Ha? Nauli hindi ka? Huwag ka mamagtail. Uy, sige, i-take sa imong location kung asa ka ron. Kaya pasugat ka sa akong mga batos. Oh, sige. Pabot ko diri. Okay, gigigaw, amping. Aron sa pamaton. Tagay ka. Alisan siya. Kasyag-syag? Aron lang yung pamatoon mo nga ikaw tinuoray na nagtrabaho na ako. Oo. Sabi na ko. Huwag problema. Bista. Ay, dali mo. Meron ng mga ayat sa katol. Ako ito. Uy, lagi ko yung mga. Gaan matagkuwag. Ere. Basta. Ang ating trabaho, kinahanglan tatag ni mura magseryoso. At paing seryoso. Bista. Bista. Nag-ako ka na ko. Okay na, huwag problema. Prado ka agad. Oh, ha? Hi, Oh, ha? Ay, Mista. Ako asawa ka sa Canada. dito. Hindi alam ka. Oh, ha? Ayun. Ako sa party. Okay. Dito rin ako siya nakita. Ayun, may lang tayo. Imo din sa bitaw. May ikaw masayo.
Hit! Stable na yun, ha? Ano sa rin si Steve? Naikot na niya? Iron, ato ta sa ito. Uy! Hindi na naman! So, ang atong plano karon sa atong mission, kinahanglan matuman na yung kasalit na. May problema. Kaya sa akong pasalit sa mga tao, wala ko na sa pasalit. Tingod na ako kung kainawa kong kamista. Magkakaroon ko pa ngayon mo. Kasi sa dapat mista, ginawa ka na ang matayong may ano. Okay. Makakata ka ng saktong record. Wala problema. Ito ako kayo isa. Sige. Na ako kayo isa. Sige, preparation. Uy, Chip. Beauty Force, boss! Oh, Major Jen. Na may mission. Kamu na sa kay sakit pa kang mutahin ako. Sige, militarya pa ita. Ako yung pagbuka. Sis, ganun nga rin man ka. Ibaw ka nga na adrian akong bana. Asa lang sa laan sa nanak ko tayo lang mission. Dili, narating mitingan. Basta bayag mo. Ikaw rin ang lalaking akong gigong maka. Ga, ikaw rasad ako ang mahal umayo. Asa paggubat, nablag. Sa. Nanom din unsan din atong kundi ni lakto din atong kuno to ni. Apel ko. Ulo ay bulma. Ako ba na tanan? Come on. Pangkwaro, pang-reach. Kita mo? Kita mo. Amo boys. Let's go, let's go. Yes boss. Ready na mi boss. Kumusta mo? Ikukod ni. Paputri, pamanapalit sila. Anay gani lagi. Din ka manjay kanday. Dugay magkaya ng wagtang diri sa atong mansion. Ha? Ada na boss kay salbe agi kulata ko mayo. Sa tin anay lang gikulata ko lang mayo. Karon ako kabalik kay ayo ko gud. Uy, go kaloy. Uy, go, pasti. Sa, ikaw. Ikan mis pero go. Ha? Duhay patay. O ba? Duhay patay sa tong grupo. Di mo na enkwentro ray. Wa man ni apalitan ako.